Hello mga ga, sa ating video ngayon ay gagawa po tayo ng flower donut. Ang ganda talaga tingnan nito mga ga, kaya mabinta ito sa mga bata. Isang kilo na harina yung gagawin po natin ngayon at pangmasang timplada lang po ito, kaya umpisahan na po natin. So gawa na po tayo ng ating dough. Gagamit lang po ako dito ng isang kilo ng first class flour at 1 tablespoon ng yes, half tablespoon ng bread improver and then imix ko lang yan at gawa lang po ako dito ng parang well sa gitna. 1 tablespoon na rock salt, isang piraso na etlog at 1 po na vanilla, 1 cup na light brown sugar, at 1 fourth cup ng mantika. At dito maglagay ako ng 2 cups na malamig na malamig na tubig. Mga ga, walang problema at walang mawawala po kung subukan po ninyong maglagay ng malamig na malamig na tubig dito sa ating dough. Huwag kang mag-alala kasi hindi naman yan masisira yung ating dough at makikita mo pa yung outcome ng lambot ng ating dough. Matapos po nating tunawin lahat ng mga ingredients ay basain na po natin yung ating harina. At dito maglagay lang ako ng half cup plus 2 tablespoon ng margarine or yung malapit na sa 3-4. At i-mix lang po natin at masahin. mga kung wala po tayong dough roller machine or di kaya yung spiral mixer ay masahin na lang po natin ng mano-mano yung ating dough hanggang sa ito'y kuminis. Sa ating video ngayon ay pinadaan ko po ito sa dough roller machine yung ating dough at pagkatapos ay pinutol ko po ito agad sa 32 grams. Sa percentage po nakatimbang po tayo ng ating dough ng 2020 at i-divide po natin ito sa 32 grams. Kaya makaputol po tayo dito ng 63 piraso. At pagkatapos kong putulin lahat ay agad ko na po yung figurahin ng pabilog. At pagkatapos kong lahat yan figurahin ng pabilog ay agad ko na po yung i-form ng flower. Kung paano ba natin ito i-form ng flower mga ga, ay tingnan nyo lang pong gagawin ko, okay? At gagamit lang pala ako dito ng maliit lang po na icing tips na pangbutas po natin dito sa gitna. At sa pinan lang po natin yan ng non-stick parchment paper. At kung gusto nyo mga gana gumawa lang kayo dito ng kalahating kilo ng ating harina ay hatiin nyo lang po yung ating mga ingredients. At pagkatapos nating itong ma-form lahat, ay palsahin lang po natin ito ng isa, dalawa hanggang tatlong oras yung ating dough bago po natin lutuin. At dipindi din yan sa ating room temperature at sa yeast po na gamit po natin. At pagkalipas ng dalawang oras mga ga, ito na po yung aking dough. Nasa 80% na. Ang bilis lang po umalsa. At ang ganda ng alsa ng ating dough dahil sa gamit ko ng ating yeast na apple instant dry yeast At nilagyan natin ng malamig na malamig na tubig. Kahit 32 grams lang po ito, pero ang ganda ng alsa ng ating dough. Malaki na tingnan yung ating dough kahit na 32 grams lang. At lutuin lang po natin yan sa mainit na mantika at katamtaman lang po yung apoy ng ating kalan dito. At ito na mga ga, luto na po lahat yung ating flour dough na. Ayan, ang ganda ng alsa ng ating dough at ang cute po talaga tingnan. Nakaka-attract po talaga. At nang lumamig na, inilagyan ko lang yan ng margarine pero sa kabila ay hindi ko yan nilagyan. Bali, dito lang po sa harap yung nilagyan ko ng margarine para hindi naman makakaumay. Ang bintahan ko po dito ay 5 piso yung isa. Malaki naman yung ating tutubuin kasi marami naman yung nagagawa natin at simple lang po yung ating mga ingredients. At kayo mga guide, dipindi na huyan sa inyo kung magkano po yung bintahan ninyo dito. Ang importante lang po dyan, kayo'y magkusting bago magbinta. At hanggang dito lang po yung ating video. Maraming salamat at bye bye!